Ayun doon tinis mga kapatid. Tapos na po ako sa namin. So, ayan guys, linis muna po.
Bonjour, Karen. Yagin eh. Yagin, hello, Leo. Mabarang sa ulbad din eh. Halas, hatay na karagpo. O, hayda, hati, susmula do sa mga indirect and sa diaposi. Badala anak dito pihawa. Anak dito, bad nakata, jay, la, wait hawa. Dede mo sa natin. Matapasentihang mamahayda. Bad nakata, o bading kupra, bad na sili. Mamadlo, imbere. Bala, anak dito. Bading yung asyil na. And mafto, ano ul, kaligyan mo ay siyens. Sa ka na mo. Diyan nagtabal, bilis ni. Ana, ulo lalos, kalas. O intihat ni Mr. Gabi, at siya dati ni Masaro, ulala. Hindi, anak ni Mas, anak ni Madam Anis Kendro. Ano mo ba ko yan? Kalas. Okay, merci Karen. Ay, the best birthday so much. Merci. Sinisipon po ako.
Nagwawalis ko. Khalid! Khalid! Sorry, basta baad akarad into the freezer. Eh, Pilkis Asfar. Ano mo mga ang kikikin min awal, hala suway-suway, ano sa tijuwa. Okay? Ayan guys, kasi mayroong pinalagay sa freezer yung caretaker namin. At akala ko wala na, yun pala meron pa.
isang oras lang po yung paglalad ko mga kapatid. Shout out sa inyo, sis Amy Capiral. Thank you so much. Yan.
ahit. Listen, but di maas ang siyang head. Okay? Ano, badin hindi kayo bala dyan ko ni kanya kung ada one ahit ba yes eh choose mo kita kabila ba terpe ay buka ano na siya tuni ikitir ada Michelle mo ma-enjoy din ada choose mo lang sa choose mo ano ba di ul anestri hamlin tiba ito في حال فوق ولا شو؟ harwan فوق في حال Manda. فوق بالمحلات اللي لا هنا البتاسة هذا اكسكيوز اي هاي جنبي ليش انت اللي بتعلم؟ لا إذا مسكين بيروت هيدا أرابية مسكين مدام جوجي اوكي أنه أحد بدي دبدب أكرات ايه ايه لابس بعد بالمين هو كده بعدين أنا رجعت قاعد هيدا Shout out kapatid Dong. Musta na kapatid kong parehin. 2.0 shout out din sa iyo. Ayan, thank you. Magle-live po lang ako ng 1 hour tapos kukunin ko na yung cellphone ko. Akit na ako sa taas kasi parating na po sila. Ang dami kong trabaho sa araw na ito. So, pasensya na po at hindi po ako na good morning pa sa ating group kasi paggising ko, akit baba ako. So, habang naglinis po ako dito sa baba, dyan, ayan, ay dinala ko na itong cellphone ko. Ewan ko kung silent live na ito o ano na ito, basta. So maraming salamat po sa inyong suporta at sana huwag po kayong magsasawang suportahan po ako. Hello sis Angela, kumusta ka na? Hindi ako masaya sis. Dahil tumawag po yung embassy sa amin na kung magpapalista na ako para sa repatriation kasi nakabook ako noong mula June hanggang sa December. May ticket ako pero paiba-iba yung schedule. Ngayon, sarado ng embassy. Sinarado ang embassy. Buti pa kapatid Dong na-surprise ka ng anak mo. So, kailangan ko nang mag-fill up sa link na ibinigay sa akin galing sa embassy dito sa Lebanon. So, busy lang ako sana kasi parating na sila yung mga bisita. Then may bisita kami bukas so wala akong oras na mag-fill up. Baka bukas ng gabi doon ko pipill upan yung link na para sa repatriation. So sana itulungan niyo akong magdasal na sana makarating ako sa Pilipinas na safe. Dahil ako mula pa kahapon nung tinawagan ako ng embassy, umiyak na ako. Uuwi ako doon sa repatriation. Naiyak ako kasi pinapauwi ako ng mga anak ko dahil yung nalaman nila yung sitwasyon dito sa Lebanon. Umiyak ako magdamag. Sinabi ko sa kanila kahapon ng anak ko. Yung chinat ko yung anak kong lalaki yung mas panganay. Sinabi niya, uwi ka na mama, sabi niya. Patapos sinabi ko, tinawagan ako ng embassy at pinagpipirma na ako ng yung link na para sa repatriation. Lahat ng chat ko sa anak ko, pinabasa niya sa kapatid niyang babae. So sabi niya, mama, pinakita ni kuya sa akin yung chat mo. Sana makauwi ka na, sabi nila. Hindi man ako apektado dito sa bundok. Pero gusto kong makauwi.
Dahil December talaga uwi ako para makapiling ko sila sa Christmas. Ngayon ganito ang nangyari. So, mula nung tinawagan ako ng embassy, lagi na lang akong umiiyak. Kaya gusto kong bumaba ng beren para maayos ko yung mga dapat kong ayos ang mga gamit ko. Ipapakargo ko na lang. Dahil pag napasama ako sa repatriation, isang malita lang ang i-allowed nila. Isang malita lang. So, sana makauwi ako ng maayos. Kasi wala akong passport nun dun sa Beirut. Tinanong nila, yung tumawag yung embassy, tinanong nila yung kung ano ang kalagayan ko. Sabi ko naman, okay naman ako dito sa bundok. Pero tinanong nila kung saan ang banda, just in case na maging worse pa. Pwede nila akong puntahan dito. So, pasensya na, kapatid dong pakisabi na lang sa group. Busy ako ngayon sa kabukas. Dahil may bisita kami. Ganito na nga ang sitwasyon, may bisita pa. Pasensya na kayo, naging emotion ako mula kahapon pa. Pinapatatag ko ang aking sarili. Minsan din, pag naisip ko ng ganito yung sitwasyon, tapos yung mga anak ko na nakikita nila yung sitwasyon sa TV, siyempre sila ay mag-aalala sa akin. Oo sis, malayo na dito sa akin. Ang problema, yung flight ko sa December. Hindi ako pwede. Dahil alam nyo, sarado ang embassy, hindi ko maipasok ang papel ko. So, hindi ako makauwi ng December. Yun lang ang first time na makasama ko ng Christmas at New Year mga anak ko. So, hindi ko nahintayin yung na magbubukas pa ng embassy para mapasok ang papel ko. Para sa yung may ticket na ako. Hindi sarado talaga kasi alert deliver number 10 na kami dito. So alam ko kaya nag-post ang embassy dito dahil alam na nila na nagiging worse na ang kalagayan namin dito. Malayo man ako pero yung iba. So para minsan na kung gusto namin uuwi na lang kami. Bang malayo ko sa mga matagal kasi akong hindi umuwi eh. So ayoko nang dagdagan pa ng taon na hindi ako uwi. Makita ko lang ang mga anak ko, asawa ko, at saka yung mga apo ko, masaya na ako. Mahirap man ang buhay sa Pinas. Makakaraos din. Hindi pa kasi ako tapos ng work ko sa taas. Hinintay ko lang yung alaga ko na matapos sa CR para minsanan ang paglilinis, nakawalis na rin ako. Magpupunas na lang ako doon. Tapos magpupunas na lang ako ng sa mga furnitures. Minsan kasi kung wala kang mapagsabihan ng mga problema mo, ito na ang pinakamatagal kong pag-stay dito sa bundok kasi 4 months ko na dito na hindi bumababa. 4 months na. Kaya gusto kong ayusin yung mga gamit ko. Sana makababa rin ako kahit isang araw. Hindi. Walang bomba dito. Dito sa area ko wala naman. Pero sa Beirut yung alaga ko. Yung anak ng amo ko na panganay. Hindi rin na siya nakakatulog kasi naririnig niya yung mga eroplano. Kasi doon sa pag nandun ko sa Beirut talaga 2 to 3 hours to the south of Lebanon talaga. Pag nandun ako sa Beirut, malapit kami doon. Pero pag nandito ako sa bundok, malayo. Pero sa amin kasi ang malapit sa ang boundary naman dito sa bundok namin ay Syria. So sa south of Lebanon naman doon ang Israel.
Sa isang panig na naman ng Lebanon, ang border nila ay Syria. Yung isa naman ay Cyprus. Saka may daan papuntang Turkey. Through bus lang pwede. Pwede kang pumunta sa Syria ng ng bus lang, van, kotse, ganun lang. Pwede kang makarating doon. Ito kasi puro kalsada lang ang pupunta ka doon sa mga Israel, kalsada lang yan, hindi ka pupunta ng mga eroplano or mga bangka ganun, hindi, barko hindi. Sasakyan talaga, ilang oras lang makarating ka na doon. So ako'y magpapaalam ulit sa inyo dahil marami pa akong trabaho. Gusto kong mag-prepare na ng pagkain nila at may prepare pa ako para bukas. Ayan. Ayan guys. Bumaba lang po ako kasi hiniram ko itong cutter ng caretaker namin kasi pupunta ako mamaya kukuha ng laurel, yung bay leaf, kasi marami kong nakita doon sa kapitbahay namin. Pwede akong kumuha doon kasi ang dami-dami talaga. So hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Pasensya na po ako kung nagiging emotional po ako lagi. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Bye muna po.